Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Meron po tayo dito tosino, itlog, corned beef, at tortang talong. At meron tayong tuyo at meron tayong mainit na kape. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking Kapampangan. Siyempre, ang nag-request po ng Pinoy almusal ay si Ma'am Mayma na Taha at saka si Ma'am Jeline Alvarez. Ayan. Yung isa, sabi niya, hotdog daw, tsaka itlog. Ayan, wala tayong hotdog pero may tosino naman tayo. Ayan. Okay, kain Panganta na na. po. Mainit na kape. Ayun yung kapit natin. Kain na tayo. Single po yung nasimi. Oo, sinamig. Almusalin ka na pero alas 3 na hininga pa napon. Alas 2 pa lang. Ay, alas 2 pa lang. Kaya lara ko. Yan. Ay, toyo. Ay, suka. Ang unang subo ay para sa inyo. Kain na po mga foodie. Tuyo. Gusto ko nakapapit yung tuyo sa suka. Mm-hmm. Naman. Haba? Ito, itlog tayo. Ano naman pa, mama? Kampi pa. Anya magda pa man. Masarap yung pagkain namin ngayon. Kasi may tortang talong. Cheers tayo. Cheers! Mahinit pa yung kape namin. Kanyaman. Sarap pagkatimpla. Ano, kulang siya ng asukal. Grabe. Okay lang yan. Hindi maganda yung matamis masyado. Ito, matamis na to.
Sarap ng corned beef. Ano kasi yan eh. Here foods. Hindi ko na sinabi kasi hindi ko mabigkas. Sabi ko na eh. Panayan ko sumabi na. Kaya hindi ko sinabi. Gusto ko sa tosino yung may taba-taba. Kaputigis, di ba? Ako kalabaw. Gusto na kalabaw. Ayoko yun. Sarap yun. Gusto ko. Gusto ko sa sa tosino yung mga maasim-asim na medyo matamis. Gusto ko yung taba. Taba ng pamot. Paborito ng coach to. Kita? Shout out, coach. Oh. Ganito na to. Tuloy ka mag-jogging. Mamaya. Shoutout mo yung natin. Nakita natin. Shoutout, kuya. Nasa lagi na? Jerry? Joey Gatdula. Ayan. Shoutout po, Sir Joey Gatdula. Ayan. Yes. Nakita niya kami sa habang nagja-jogging kami. Ayan. Tsaka yung mga yung mga bata, nakatambay lang sila, nakaupo. Nakilala tayo. Nakakatuwa, no? Akalain mo, kilala na tayo, bahal. Nagja-jogging lang tayo. Kaya araw-araw tayo mag-jogging. Sa susunod, kuya, dala ka ng cellphone. Nakalimutan niya. Oo. Nagpapapicture siya, wala siyang dalang cellphone. Yun si Kuya yung nasa my day namin, si Kuya. Tapos kilala pa niya si tatay. Oh. Oo nga, barkada niya pa. Barkada niya pala. Nakakatawa pala. Ayan, sa Sabado, nasa SM kami ni Bal. Malay mo, pupunta sila. Oh. Yan. Kung gusto niyo kami makita ni Balong sa personal, Nasa kami? nasa SM San Fernando kami. Kasi trip na mga bata. Bakit ka doon? Lang, magbabantay ng bata. Nagkikidog, Kasi yung bata kami, hindi namin naranasan yung field trip na yan. Kasi wala kang pambayad. Yung field viewing pen? Tama? Oo, field viewing. Wala kang pambayad sa ganyan. Oo. Ayun, punta kayo.
Kaya sumasama na lang kami sa mga ano. Sa mga bata, no? Mm-mm. Bata pa naman ako. Ha? Batang isip. Punta kayo. Maglaro tayo sa ano? Sa... Kingdom Toy? Kingdom Toy? Kingdom Toy ba yun? Ano ba yun? Parkinda. Ay, Kingdom ba yun? Mali na naman ako. Kaya ako magsalita eh. Wala naman laro doon ah. Oo, Tom's World. Hmm. Kala ko sabihin mo, maglalaro tayo ng bingo ah. Tom's Bid. Ano yun? Tom's World. Oo, Tom's World. Ayun pala Kaya yun. baknal ko. Minsan ayoko na magsalita, sabi ko na sa inyo. As gusto nyo mag-shoutout pa ako? Ay, Diyos ko. Hindi tayo matatapos pag ganun. Okay, mag-shoutout na po ako. Tatawa na akong tatawa. Shoutout po kay Jaisel Marciada. Jaisel Marciada, hello sis! Janica May and Laura family from Baleno Masbate. Ayan. Hello po. Norsagateng, Rosalie Asinto and family from Marilao, Bulacan. Shoutout po. Unding Gregorio. Shoutout po. Joanna Goto from San Jose City, Nueva Ecija. Shoutout po. And happy birthday po kay Ivan Golido sa October 8. Happy Anak birthday po po. ni Ma'am Ruby. Shout out Happy and birthday. Elis Operia, Asuncion Franklin. Ayan, nagtatampo si Madam. 2 years na daw siya nanonood sa atin. Di pa daw niya narinig na nasi-shoutout. Shoutout po, Shoutout ma'am. po, Ma'am Asuncion Franklin. Ayan. Yes. Angie Canosa, Jonalyn Tanya. Ayan. Yes, shoutout po po. sa inyo lahat. Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Onelia. Gusto ko lang batiin ng happy birthday si Tita Mads Helen. Birthday niya kahapon. Ayan, Tita. 60 na siya ngayon. 60 na siya. I love you, Tita citizen. Mads. And syempre, siya pa, Baby Alson, Catherine Bugoy, sa inana ko. And Nanay Babe Kaluya, shoutout po, Camille Ruby Garsalia, at saka si Elise Garsalia. Yes. Shoutout. Yes, makapu dibis agi sa na naman yung pamangan mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Wow.